na-diagnose ko, in-scan natin. So system pass, nakalagay system pass. Pakita mo dito pare. Baliktad yata yan ah. Yan, system pass. Pero actually yung ano nito, yung code kanina is P0300 misfire. So blank yung map, yung engine light on. So system pass. Okay. So current code P engine misfire. Okay. So number 2, cylinder number 2 and number 3 pa rin. So okay. Tingnan natin kung gaano kapangit yung makina. So, kaya kung paano nanginginig, di ba? Nanginginig yun. Nanginginig yun. So, ano bossing, sa tingin mo? Okay, so tingin nyo parehas na parehas, di ba? So, sa mga ano diyan, kung if I ano, yung tawag nito, kayo lang gagawa. Compression test, kailangan nyo to. Yung compression test, bili lang kayo nito, may mabili kayo. So, tapos ilagay nyo lang diyan. Tapos, ganito pag nag-testing kayo, i-release nyo lang dito sa gilid, oh, yung pressure. Ayun. So, ibig sabihin pasado. Pasado yung ano natin. So ibabalik na natin yung spark plug, nilinis natin para ma-drive ng kabayan. Tapos i-recommend natin ng coil pack. Siguro yung coil pack nito baka 200 or 300. So at least kahit papaano alam natin yung makina ngayon na okay. Diba? So gagastos tayo ng sa coil pack or sa spark plug. Pwede na kaya magagamit mo kahit papaano. Hindi yung makina talaga mas mahal. So yun lang po mga boss, i-reverse nyo lang to. Ang ginawa ko, i-reverse nyo lang, sundan nyo lang yan. Okay, so ano pala, salamat sa mga subscriber dyan na nanonood. At kung hindi ka pa nagkapag-subscribe, please subscribe. Kamusta nga pala si Boss Dodong? Nasa ano ngayon? Bossing, shout out. Nasa Mindanao siya ngayon eh. Okay, enjoy lang yung holiday. Okay, bye-bye, thank you. Wala na yung ano niya, misfire. Kanina sobrang lala. So, ang gagawin ko, i-clear ko yung code, tapos i-road test ko, tapos okay na. So, okay. So, bossing, anong masasabi mo? Thank you boss, naayos na yung car ko. Napangalaking bagay sa akin yung car na to dahil ito yung lang yung ginagamit ko pang transportation papunta ng trabaho ko. Oo, kaya may importante dito. So ngayon okay na, hindi na siya nanginginig. So ang gagawin, road test na lang natin. Okay boss. Oo. Testing na natin. Okay, testing na natin.